Saba. Saba. Itong picture dyan natin. Sabaliti kayat nan, tanga. Ako, ikaw, ayako. Hi guys! Ayan! Oh guys, speaks G kayo dyan para gumanda naman ang inyong mga Yan kasi yung cuties. skincare namin is Fix G. Hello mga kabsat! So it's me again, your Miss Sinamit. Panibagong video, panibagong vlog na naman tayo. So ayun mga kabsat, kami po ngayon ay pupunta sa Santa Ana, Cagayan. Ayan, susunduin muna namin sila Miss Igadu. 2,000 years later. Hello mga kabsat! So ayun, kasama ko na po sila, tita and si Miss Igado. Ayan, pupunta na po kami sa Cagayan. See you Cagayan! 2,000 years later. Hello mga kabsat! So ayun, nasa Santa Ana, Cagayan na po kami and pansin nyo nga po, agtudtudo ditoy. Tapos, dagi gamit ko kat na basa. At adyo di pantik ni, pati pantik na basa. Adyo yung gamit ko. Oh, yay. Ito yung binantayan ni JM. Madina binantayan na kasinsin ko. Adyo ni Torog. Maturugan. Nabasa amin nga gamit ko. Gisuot na tinabasan. 2,000 years later. Mga first time magsisisuot. Oh guys, speaks G kayo dyan para gumanda naman ang inyong mga Yan kasi yung skincare namin is Fix G. Kaya sa mga nagtatanong dyan is Fix G lang malakas. Play na. I believe I can fly. One, two, three. I believe I can fly. May sirena. May sirena. Sino yan? Ay mga kabsat, tara dun ang kila Miss Igadu. Ang late mo. Ginagawa mo akong malit, baba ka dyan. Tara dun na, nagsiswimming na sila. Fly high butterfly. Paru-paru-chi, paru-paru-chi. Mo? Uy, wag. Baka maano ko. Now I wanna be out. Hi guys! Ayan! Siyempre, gaganda namin. Ang palit na siya. Burger? Hello mga kabsat! So ayun, ayan. Time check. Hindi naka-time tong aking relo. 9:29. Time check 9:29 and nagluluto na po ng mga foods. Tutulong din tayo. And ayun si Miss Iga tumutulong kumain. Ayan, kasama po namin ang aming regional na supplier ng Speaks G. Ayan. Oh my God! Saba. Saba.
picture dyan natin. Sa baliti kayat nan, tanga. Akala ko ikaw ay agad. And si Miss Caldereta, o niya, lamot. And kay tita, lamot din. Sarap yan. 2,000 years later. Kuya, pwede hawakan to? Kuya, pwede hawakan to? Yay! Nagdakil! Oh my God! Kasi dakil di ko pa. Akala ko design kanina kasi ang ganda naman ng ano nila, ng lupit nila. May design pa. Ano yan? Tangka! Madilat. 2,000 years later. Hello mga kapsat! So ayun, magbabangka po kami ngayon kasama sila Miss Igado and ang aming pinakamagandang ate. Ayan. Hello po, magbabangka kami. Tara na! Tara na! Arat na! Intayon ko na natin Ilocano. Kasama ko si Miss Ika doon. Bangka kami. Two joints naman dyan. Yan. Kapit din, nagkitalapayag yun. Matnag kayo. Hintayon. Lapayag ti kapitin, ha? Ano, paandarin na nila. Kita nyo diunin. Okay lang ma-fall sa tubig. Huwag lang sa kanya. Tapos di ka naman sasaluhin. Akala ko ikaw ay agad. Totoo sa aking paningin. Karera na, karera! Ready, set, go! Mga kapunta yung zombie dyan. Ganda naman ang bahay na dyan, oh. Nag-iisa. Oo, diba? Are you okay? Yay! Picture natin. Picture! Say hi! Cheese! Cheese! Dito dahil, tingin ka dito. Kahit naman di pala tumingin, naka-English naman. Ayan, oh, di ba? Ang ganda!
ayun, bababa muna kami dito sa may Angib Resort din. Angib Resort and Pictorial muna. Uy, ang gaganda ng mga ano dito, yung mga puno. Balinsang ang anib. Ah, shoota! Isabel Garden. Ah, shit. Hey! White na white yung sun. Sana all white. Mamumulot tayo ng iuwi natin. Pwede kayo iuwi to? Para may pasalubong. Oh, ang cute niya. May butas pa. So, ito shell. Ito po, shell white. Dami ganito sa bahay. Lala. Ayun na, lawas siya, oh. Ah! Garyat. Ang ganda ng malaki. Kuya, kaya pa. Pag di na kaya. Yan na. Yan na. So, ayun mga kabsat, dito na kami. Nalpasin Tibangka. Boating. Ay, 2,000 years later. Ano po yung salita nyo dito? Ilocano kayo, ate? Ilocano kami, ma'am. Ilocano kayo, mit lang. Nag-tiktok po rin rin na yun. Gusto ka na dyan, te? May silang ika po. Wait, di ka tayo nag-tiktok, te? Pa, TikTok tayo? Ay, so, sikat ka na yun. Nakikita niyo yung cellphone. Ay, thank you po. Ayan, nakilala tayo. Gusto niyo ba ng sticker ko? Maganda, ma'am. Apo, ito po. Pa-video man. Ah. Kung gusto niyo lang po, hindi, bibigay ko lang po link. Gusto niyo ba? Tapos mo ng personal na day. TikTok na yan. Pero banda pa ipigkitan niyo ate. Ay, palibuto ako pwede. Diba? Screenshot ko na lang po kapag. Ay, siya kung hindi ko pipirman ka. Ah, picture, te. Taga ano, Herman Bella po. Ay, sweet taga. Makata sa TikTok ko. Yan, sila lang taga pintasan TikTok man. Tama. May buyain na po. Yes. Ay, Thank you. Tinitinda niyo po yan, ate? gumatang kayo, ma'am. Paano po isa yan, ate? Eh, sa 50, ma'am. Niya bata. Manyata ni mama. Maseta. Gumatang ka sa gyesa ni Manang, ma'am. Para wala kang Nagtagurod na. Kwenta. Kwenta lang ka tay. Ang babasit ko nila sila ate ko. Hindi ko ate kayo ah. Takpak ka din. Wala po kong pera ko, ate. Ate ni mama, met. Ate ni ma. Ano yung ano kanina? Ate, meron po kayo? Oh, mama, imulan to di balay. Ate Marike, pa-picture daw po. Gumatang ka di orte. Hindi na mabenta niyo na lang po sa iba. Ate, idol ko na sa TikTok mo ha. Ate, idol kita sa TikTok Thank mo. you po. Ingat ka po natin. Okay na te. 2,000 years later. Hello mga kabsat! So ayun, tignan nyo naman ang panahon. Pauwi na po kami, nakapalit na kami at umaambon na naman. Nung dumating kami, umaambon hanggang ngayon. Umaambon na naman. Ang pangit ng climate. Oh, climate. Kapag English si ate. Ayan, ang ganda oh, diba? Bongga. Pauwi na kami. Babay na ramang... Ano? Naramangwan? Naramwangan? Ano ate? Ate? Nangaramuan. Nangaramuan. Oh,
Nangaramuan. Nakakabulol pala dito. Oh, di ba? Oh, ganda. Oh, nangaramuan. Ano ba't ang liwanag? Nangaramuan. May kayumit dito yan. At ano, may kayo, di ko sige nagpintas. May dito yan. Bongga. Bakit sobrang liwanag? Ang epal ng lighting. Oh, misigad. Ayan guys, Ag tutudo manon, to makadaan kami di sa belag si Datayo Balatong. Sagtudo balatong sila dagos. Papakita ko umuulan. Oh, Hi tita, oh, mangmangan man ni tita ni oh, naging masata. Hindi kami kano damdama. Ayan, umuulan na naman siya. 2,000 years later. Kagkagat ah? Yan lang alam, di ba isa nga ano, isa pa trinan. Magkarama. Nakanyang ginatang yung pasubo. Hi. Papi. Happy. 2,000 years later. Hello mga kabsat! So ayun, andito po kami ngayon sa may Matara Beach. Matara Beach, Cagayan. May nakita kong crabs kanina doon. And andun sila Miss Igado, ayun, nagtitiktok sila. Ako'y magtitiktok nga din ako. Mukhang ang ganda-ganda din eh. Ilocano nak ni mapay ano di sa uktat. Lalag pindas tao sa Gine o nagat-adot ti bangka. Ayan, daming bangka oh. Pag tumigin ka, charot. Tayo'y mag-ocho-ocho! Ocho-ocho! Ayan o, daming bangka kasi nanghuli sila ng isda. So ayun mga kabsat, ang saya namin din. Sardinas. Kasi nga umuulan. Yung mga sasakay sana kami sa likod lahat. At yung gamit namin dito sa loob, kaso umulan. Awanin no, kasar din natin. Baliktad na kami na dito sa loob, tapos yung mga gamit namin nasa labas. Gusto kayo yung mga tagasaklan. Bye-bye! Bye-bye Cagayan! Balik to kami ulit! See ya!